Hi guys, it's me again, Pulse Sky. So welcome to my YouTube channel. So ngayon guys, kanina kasi is day off ko. So ang gagawin ko sana is mag-close ng bank account ko dito sa Singapore kasi nga mag for good na sana ako dahil magpahinga muna, mag-YouTube muna sa Pinas. Pero hindi ko akalain ganun kahaba ang pila. Monday pala. So, tapos hindi ko na siya tinuloy. So siguro ayaw pa ni God na kasi kapusin ako sa oras pag pinatuloy ko yun, kapusin ako sa oras as in, 12:00 na kasi. Kapusin ako sa oras, tas ang pila ang haba. So siguro ayaw ni God na hindi ako babalik dito. So siguro babalik pa ako dito sa Singapore na lang. Yan ang inisip ko kanina. Tapos hindi rin ako makagala sa labas kasi nga ang lakas ng ulan. So ito, ang nangyari, nag-ikot-ikot ako, may nakita ako, nag-buy one, take one, si Giordano. So, ito siya. Ito siya. Ito siya. Nag-buy one, take one. So, nakabili ako dalawa. Dalawa siya. $69. Meron ba ito dito? $69. 69.90 I think so. 69.90. Baka nasa wallet ko or plastic. Tingnan ko sa plastic mo guys. Nandun tayo na resibo. Baka nasa wallet ko guys. Nandito siya. Lang guys ha. Ano kasi resibo? Ayan ito guys. Meron pa pala akong pera dito. Limutan ko. Kalimutan ko siya. Ano pala? Ayan. Kita ba? Kita ba siya? $69 siya. Sabi siya. Ito siya guys. $69. Ayan, $69 siya. So, buy one, take one siya. So, $69 siya. Tapos, pumunta ako ng Lucky Plaza kasi may bibilhin ako doon. Tapos, ang nangyari, ang bibilhin ko lang sana is kasi yung charger ng iPhone ko, yung wire niya is sira. So, naghanap ako. Ito yun. So, ito yun. Kasi ang bibili ko talaga is yung tatluhan, yung ABC. Yung tatluhan siya sa Samsung na yung luma at saka yung C, yun, at saka ito. So, wala makitang ganun, ito na lang siya. Kasi ang laging sa iPhone ko is ang sira. So, sira pa, ito. Ayan, sa cute niya, di ba? Yan siya, cute niya. Ayan. Ito naman siya is $7. May resibo din to, sir. Check ko nga resibo. Nandito pa. Dami ano. Ayun, nalawa yung resibo niya. Basta, ito siya. Yung sa yung itong charger. Alam ko $7 to eh. Charger. Tsaka, bumali na ako nito. Monopod. Ito. Ito siya. Okay, ito siya. Natin kayo sa copy natin. Pero papabox ko to siya. Papabox ko siya. Papabox ko siya. Ayun siyang lagayan guys. Ayan. Ito siya. So, ang sabi ni Kuya, ayan. Sabi ni Kuya is pag ganyan, lock siya. Ganyan, open siya, ganyan. Ganyan, open, ganyan, lock. So, naka-open siya. Ayan. Ayan. Ayan siya kahaba. Tapos, hahaba pa to eh. Sabi na.
ba yun? Sabi ko, kalimutan ko na. Sabi nga, ganun lang daw. Yan, pwede na yata. Tapos ito, yan pala, ito pala. Depende daw sa'yo kung gaano mo siya. Kung gusto mo ng ano, pwede. At adjust siya. Gusto mo ng ano, dito lang siya iniikot. Ganyan. Tapos kung ayaw mo, ganyan lang siya. Oo, ganyan. Oo, pag hindi pala yun, yan, maka siya. Gusto mo siya ilak. Ano po ka? Ganyan. Okay. So, pala, hapa siya guys. Ano pala? Yan. Then, ganyan. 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 Ayun. Tapos ito naman. Lalagay lang siya dito guys. Tapos, ikutin lang yun eh. Ano, hindi pala yun. Okay. Pwede ito, pwede rin ganun. Yeah, ganyan siya. Ganyan siya. Tapos, pwede pa ganyan. Kung gusto mo pahiga, yan. Kung gusto pa ganyan. Kung patayo. Kung gusto patayo, ganyan siya. Ganyan mo siya. Yan. Yan. Yan siya. Tapos, may isa pa akong binili. Try natin. Try natin. Ring light. First time ko makabili nito. Ring light. Yan. So, ring light. Ring light. Tapos, guys, yung binilan ko dun si Kuya, Pinoy din siya. Subscribe siya. Sinubscribe na ako. Diba? Kasi, nag-video ako doon, nagpaalam ako sa kanya, Kuya, pwede mo mag-ano dito mag-vlog. Pero nahinga kasi ako eh. Kumain naman siya. Ayun siya guys, ito. Ito siya. Ito, masabi niya kasi. Yan. Kasi, yan siya guys. Tapos, ito naman nabibend. Paano natin ito? Ito. Ito naman siya. Nabibend siya guys. Nabibend. Yan. Kaya tapos, paano siya palakihin? Yan. Nabibend siya, diba? Kahit saan siya nabibend siya. Tapos ito. Yan siya. Yan. Yan. Diba? Yan. Nabibend siya. Yan. Tapos, try natin si light. Nasaan na ba si power bank? Pwede siya sa power bank. Ayan, si power bank. Gagamit tayo ng power bank. Ayan. Tapos palakasan natin. Ayan. Ayan. See? Maganda ba ako? Ayun. Ayun, see? Ayan na siya. Yan. Yan. Tapos, yan. Pag iles siya, yan. Meron din siya. Ganyan. Sa'yo yan. Ano, tapos, ito, dalawang kulay daw. Ayan, malamig. Tsaka, ayan. Yan. Oh, tatlong kulay siya. Sabi ni ko, dalawa. Tatlong kulay siya. Ayan. Tapos, iyan natin si, yon. Yan siya, guys. Ito yung nabili ko, guys. Magkano siya, guys? Lahat. Yung monopod, ito. At saka itong yung sa charger is, ano siya, guys. $71.50. Yun. Diba, bongga? Bonggang-bongga ang gasto ko today. Kala nyo lang, bonggang-bongga. Parang mayaman. So, ayan guys. Ito na yung gamit natin. Yung si monopod at saka si ring light. So, ayan ha. Try ko nga ha. Ay, nakikita yun. Ito mga pimples ko yan. Ito, pimples ko yan. Yung pagkatapos na nag-positive ako ng COVID, naglalabasan siya. Pati ulo ko meron sakit. Ang lalaki.
Hindi natin magpalit ng ilaw. Saan ba ito? Ito maganda, di ba? Sige, dyan tayo magstay. Kasi maganda. Tapos, ayun nga, sa 3 items, sabi ni kuya, may free daw. So, ang pinili ko is yung $7 lang. Sabi niya, wag mo yan. Yung tag $11. Or sige, $11. Ito, $11. Ayan. Ayan. Ano ko sa ano ko yung sa iPhone ko. Casing ko sa iPhone. Sabi niya, ayun. Sabi niya kasi, wag yan. Yung tag $11 na kukunin mo. Ayan na oh. Ayan. Ito siya. Diba? Red na red. Ayan siya. Ayan. Ito na siya. Ito. Ito. Ito yung luma ko. Ito. Palitan ko nito. So, ngayon. Ano ngayon? Ayan. Balik tayo sa luma. Kulang lang to ng linis, guys. Kulang lang siya sa araw. Tapos, ayun na nga, guys. Yun. Bumili ako ng hindi pala napagastos ako dahil nga sa ulan. Kasi ang boring sa loob. Pag sa loob ka ng mall, tapos nakaupo ka lang dun sa coffee shop. Kasi habang nagano o kasi may premiere din kanina eh. Habang nagpe-premiere ako, ayun, uminom ako ng kape. Tapos naboboring ako, ayun, nag-ikot-ikot. Habang umiikot, ayun, nakakita ng maganda sa mata. Temptation. So, aside sa temptation, si money. 'Di ba? Okay lang 'yun. At least hindi naman lagi na tinitreat yung sarili ko. Ayun, once a while lang naman siya. Ay, ayun, bonggang-bongga din. Kaya, so once again guys, thank you sa mga supporters ni Cloud Sky. Salamat. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe. Like muna guys, subscribe guys. And then, hit the notification bell para updated ka sa lahat kong mga video. Ayun, salamat. Bye-bye!